Good morning! Pauwi na kami ng Auckland. Tsaka ng Brisbane. Maaga kaming babalik ng Auckland para mag-impake. Dahil mamayang hapon, balik na namin sa Brisbane. Ayan ang sign. Yan, paalis na kami dito sa 2 days naming house. Bye-bye, Waritoa. Talagang nag-enjoy kami. Nakakalungkot na. Masaya. Masaya dun sa mga memories, sa mga napuntahan. Malungkot kasi ewan kung kailan na naman makakabalik. Bye-bye. Sabi na, itatry ko. Bye-bye. Bumaba kami dito ng saglit kasi meron daw place ditong maganda. Nandito pa rin kami sa Firetoa. Ayan. Kukuha muna ng mga pictures. Napakaganda naman kasi para pakawalan mo ang scene. Siguro mga 7 AM na. Wow! Iyo kaya? Ya daw kita abutonin ko yan. Nag-high tide na kasi. Malapit na mag-high tide kaya itong dinadaanan namin ay medyo palalim na ng palalim. Kahapon, dito sila kumuha ng mga tahong na niluto ni Ate Jo. Yeah. Andito kami ngayon sa bahay na gustong bilhin ni na Megan.
hingi ata ng advice din sa ng comment namin. Diyan sa likod, ang daming mga fruit-bearing trees. Tapos ayan, bahay. Na-build daw to ng 18th century pa. Old house na siya. Pero maganda pa sa labas. Nasa 1 hectare sa ata to. Hindi na namin na-videohan sa loob kasi may mga agents, may mga buyers din na nagtitingin. Nakakaya naman. Hindi naman kami buyers. Tapos, kukuha kami ng video sa loob. Pero sina Megan, nakakuha na ata dyan ng videos. Hindi naman kami kilala ng agents. Doon sa likod niya, marami pang mga fruit-bearing trees. Maganda siya. Yun nga lang, marami pa silang aayusin kung gusto nilang maging modern ang loob. Anyway, builders din naman ang asawa niya, kaya okay lang. Ready na kami. Ang itsura ko, wala nang makeup kasi kakapusong kami ng oras. Nandito na kami sa bahay ni Megan dito sa Auckland. Punta muna kami sa bahay ni Nagari. Doon daw kami magla-lunch. At least nailing na. Oo, para makita rin namin ang bahay ni Nagari. Yan ang bahay ni Nagari. Hindi na nagpapar para makaluwas ko just in case. They're new. Oh, dolphin! You guys here? Baka mo. Alam, baka maraming tao. Oh, your shoes. Take off your shoes. Hello, Casper. Who's Casper the dog? Dog the Whisperer. Now look. Hello. Hello. Grabe na kulaon ang harong. Halabaon. No, we just went to Ate Megan's place. Oh, Back. what's on the tree? What's on the tree? Come here. Here, some and Hey? for you guys. Spa. Your house is so big. Where are they? So big. Here. Where are they? Good. Oh, Yeah, Judy. Huh? Oh, is this another dog? Wow. So big. Oh, that's a big fish. Touch that? No. This is just the east wing. What? Depending where which one is north? Where are we heading? Okay, so this is the east wing. It's east. Yeah. And then, blue is the toilet there. Okay. And there's a laundry here. Oh. And goes through to the Yeah, garage. yeah. From there. An office. Yun ang office. And then There's a main door. And the office nila, although it's straight, Main bedroom. Ay, gayo. Nice view. then we go way down by that bank down there. Oh. Way down there around. Way Wow. up the fence over there. They're making a border. And up the top there and the palm trees, that's ours as well. diba? This is another like. Oh, yeah. And then there's you know, And it's I'm only the sleeping- two of you. Yeah, I'm sleeping Pinay. And then just some more bedrooms. Bedroom again. Every time Kylie's here or Sean. And that's where everyone stays in. Oh. We should go outside. That's got a connecting door there. For the toilet and bathroom.
outside. Look how big the lawn is. Wow. It goes Wow. Wow, wow. I get my exercise going up there. For sure. Here kami sa Botanical Garden kasi may time pa naman. May nakikita pa kaming time bago ng flight namin balik na Brisbane, Australia. Kaya samantalahin namin ito. Tama, last stop na niyo. Botanical Garden. You. Yan, nandito na kami sa Botanical. Botanical Garden ng Auckland. This way. Uy, nanay. This way. pala doon magpapag-gas kasi kailangan full tank itong sasakyan na rent ni na Johnny.
Shuttle bus na kami, papunta na kaming airport. Walang kaayos-ayos. Kaya na kami sa plane. Paalis na. Grabe yun. Kira-kira pa mga. Pero yung may highlight. Ano mo may? Oh, may highlight. Ito mo puti mo. Okay pa lang baga. Highlights. Dito na kami sa pinagparka ng car nila ni Zoren. Ayun na yung si Zoren. Nandito na kami sa Gold Coast. Ay, salamat. Nakarating din sa wakas ng safe. Galing ng driver namin. Dito na kami ngayon sa Taigum. Home sweet home.